So hi guys, welcome back to my channel. Meron na naman tayong another tutorial. Sorry, medyo late na kasi ngayon, kaya ngayon ko lang ito nagawa guys. Madaling araw na ata. So ayan, ito yung for easy na transition na minsan ginagamit ko sa mga music video or vlog or sa mga kung anong meron akong editing na ginagawa. So ano guys, simulan na natin ng ating for transition for today. Let's go. So ngayon guys, ito yung first transition natin is yung smooth zoom na tinatawag guys. So meron ako ditong dalawang clip. Ayan. Ito yung clip yan, kaibigan ko yan. Ito yung ginawa namin music video nung nakaraan. So pupunta kayo sa gitna ng dalawang clip, then pag-adjust kayo ng dalawa, 6 frames, 1, 2, 3, 4, 5, 6, then ikakat ko siya, then yung sa kabila din is 6 frames din, 1, 2, 3, 4, 5, 6, so ikakat mo ulit siya, then punta kayo sa selection tools, tapos click nyo yung dalawang video na yan, then right click, then nest, so nest mo siya, okay, so pag na-nest na siya, yan, magkasama na yung dalawang clip, no? Kumbaga, mas magkadikit na sila. So, ang gagawin naman natin ngayon is pupunta tayo sa effects. Tapos, search natin yung transform effect. So, lalagay natin yung transform effect dito sa naka-nest natin. So, dito sa nest na dito sa naka-nest na video natin is pupunta tayo sa effect controls. So, dito sa effect controls natin is makikita nyo siya. Makikita nyo dito yung transform effect. Ito yun guys. Yung transform effect. So, gagawa tayo ng keyframe dito guys. So, sa paglagay ng keyframe is yan. Select nyo yung itong scale. Keyframe is 100. Itong unang keyframe na to is lalagyan natin siya pinakadulo, then magsaset ka ulit ng isa pang keyframe, papalitan nyo yung back natin, maglalagay kayo kahit mga 200 or 300 o sa 250 para magset ako ng bagong keyframe. Gawin natin siyang 250, 250, then move nyo ng konti, then maglagay kayo ulit na sa pang keyframe is balik nyo siya sa 100. Tapos itong keyframe na to is adjust nyo sa pinaka dulo. So dito sa pinaka dulong keyframe is papalitan nyo siya ng ease in. Itong naman nasa gitna is papalitan nyo siya ng itong isang keyframe, papalitan nyo siya ng auto bezier para sa smooth zoom niya. So ito namang isa is papalitan nyo ng ease out. So tatanggalin itong use composition, tapos magpapalit tayo ng shutters angle ng 180 degrees. So enter. So, makikita nyo siya guys, meron na siyang effects. Ayan, nakikita nyo ba? So, pag pinaligin natin siya. So guys, ngayon, no, dito naman tayo ngayon sa second transition natin is yung tinatawag na X-ray strobe. So, ito yung may dalawang clip ulit ako dito guys. Ayan. Galing ito sa music video ulit. Ayan. So, ayan. So, magka kayo dito sa new. Then, magagamit kayo ng color mat. Yan. Okay na yun. Tapos, white ang gamitin natin. Okay. Tapos, okay. Tapos, ilagay nyo dun sa taas. So, yan. Yung color mat yun. Magitan natin. Magumal na yung color mat. Okay. Yan. So, ang duration lang is gamitin lang natin is tigpa 5 frames kada kada clip siya. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Gamitin nyo lang yung arrow key para mabilis kayo makakuha. Forward, backward. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Then cut. Tapos balik. Tapos delete. Ayan. So meron na tayo ngayong color mat. So dito sa color mat is pasok kayo lang sa effect controls. Ayan guys. Pasok kayo sa effect controls. Tapos papalitan natin yung blending mode niya sa difference. So yan, magkakaroon kayo ng ganyan guys. Difference. Ganyan ang kalalabasan yan. So ang gagawin natin is gagamit tayo ng keyframe. So gawa ulit tayo ng keyframe dito sa opacity. Click mo lang yung opacity. Ayan. So sabi ko nga, diba? Pwede nang gamitin yung arrow key, yan, kada one frame yan. So click, tapos pwede nyo lang back to 0. Ayan, tapos right click the frame ulit, one frame 100 yan, para maging ano siya, magpi-flip-flip siya dun sa video na yun. So yan, dito back to 0, tapos sa gitna, tapos yan dito 0, is 1 frame ulit, is 100, 1 frame is 0. So siya, siguro ito pwede matapit. So ang mangyari ganito yan, flickin yung mga yan. Medyo mabilis lang talaga siya. Ganun lang yung kalalabasin guys. Yan yung X-ray strobe effect. So guys, ngayon no, itong third transition naman natin is, ang tawag naman dito is circle white. So ayan, meron na naman ako dito dalawang clip. So ayan. So gagawin lang natin yun guys is yan. Itong nasa ilalim is mag-adjust tayo ng mga 15 frame duration. Ayan, 15 frames. So naka-offset siyang ganyan no guys. Tapos ngayon pupunta tayo sa effects control. Dito sa effects, search natin ngayon yung circle. Tapos lalagay natin yung sa top. Doon natin lalagay yung effects niya sa pinakataas. So yan, makikita niyo yung circle na ayan is nasa taas ng circle. Ayan, ito itong bilog nyo yung radius ng circle. So ayan, nasa 75% yung radius nyo. So syempre ngayon is gagamitin natin yan gagamit tayo ng keyframe ulit. So pero magsisimula tayo sa 0%. So click nyo yung keyframe and to 0, tapos adjust nyo lang sya ng konti yung sa pinakadulo ng clip, then select ng keyframe, tapos hanggang sa mapuno, hanggang sa maging puti sya guys. So nagmurol ako. Alas 12 na. So yan. Tapos i-invert circle natin siya guys. Invert circle para makikita. Ayan. Makikita nyo siya. Maka-invert circle. Tapos yung blending mode niya is palitan natin ng stencil alpha. Ayan. So makikita nyo ganito yan. Ayan yung tinatawag na circle white. So itong isa is papalitan natin ng yung isa hindi naman siya papalitan, lalagyan natin siya ng ease out, tapos itong isa is ease in. So para medyo maganda yung transitions niya. Yes. So kailangan nyo lang i-render to para kasi kulay red siya, kailangan nyo i-green para ma-render siya, para mas smooth yung playback pagka pinanood nyo. So, ganun lang kadali yung ating third transition, guys. So, ngayon guys, ito yung fourth and last na transition natin na siguro mag-e-enjoy kayo. So, ito naman is meron ulit akong clip dito. Ayan. Dalawang clip ako. Oops. Cut natin dito. Mayroon akong transition magagawa, ito pala, sorry, ayan. So ang tawag naman dito guys is lumapay. So dito sa baba is yun ulit ang gagawin, ulit tayo ng 15 frame, 15 frame. Tapos ang gagawin natin is punta kayo sa effect, effects, and then gradient. Hanapin yung gradient, wipe, nagay niya sa taas ng clip ng isang video, then punta kayo sa control effects, effect control, sorry, pasensya na at wala na ako sa sarili. So itong transition completion, so nasa 0 siya. So kung saan tayo magsisimula. Ayan. Zoom in nyo para malaman nyo kung saan kayo magsisimula. Ayan. So gagawa tayo ulit ng T-frame. Ayan. So 0 siya. So usog ulit natin yung frame sa pinakadulo, gagawa ulit tayo isa pa, and then lalagyan nyo siya nasa mag 100%. So itong isang keyframe is gagawin siya ng is out, then itong isa is in para medyo maganda yung pagka-transition guys. So ganun lang yung kadali guys. Pag nakita nyo, o diba? So ayun guys, no? Sana nag-enjoy kayo at sana may natutungan kayo ngayon sa aking tutorial lalo sa transition. Sana magawa nyo rin ito sa mga ginagawa nyo music video or vlogs. Sana magamit nyo rin tong binigay kong tutorial para sa inyo. So maraming salamat nga pala sa nanood, no? Medyo pasensya na at medyo matamlay ang ating boses ngayon kasi hindi ko rin alam kung bakit. Maraming salamat guys, at huwag nyo sana magkalimutan mag-subscribe, like, and share sa aking video, and comment down below sa aking. So tingnan nyo na lang pala sa description below, nilagay ko yung mga ibang editing na ginawa kong tutorial para sa inyo. So sana mag-enjoy din kayo sa mga videos na ginagawa ko. So guys, maraming salamat, thank you, and peace. Watch out guys.